channel TV Vlog. Subscribe ninyo. Good morning guys. Isang magandang araw. So medyo natagalan tayo ngayon gawa ng video kasi meron tayong konting karamdaman na mausaw tayo. At sa ngayon medyo magaling na tayo guys. Ngayon pala guys ay andito tayo sa Bicol River. Kasi po ilang araw na pong umuulan. So andito po tayo para maipakita ko sa inyo naman dito yung kung ano ang sitwasyon sa lakas ng ulan at kung gaano tumataas ang tubig po dito. Sa ganyan ho guys, ayan, mataas po ngayon ang tubig sa Bicol River dahil po sa galing sa taas, parte ng Iriga, Nabua at Bula. Dito po kasi dumadaan sa may Kamaligan. Papunta po yan ng labasan na pupunta po ng dagat. So dito po guys, bumabagsak lahat ng tubig. So ayan po kung nakikita nyo, napakataas po talaga ngayon ng tubig. Ang balita kasi may bagyo ko sa inyo kung gaano kataas. So yan na nga po. Ayun po, sa ganyan po kataas, mayroon na pong mga bahay niya na inaabot na ng tubig. So titingin na po natin dyan sa una-unahan kung mayroon na nga po talagang mga bahay na inaabot ng tubig na yan. Wala guys, so may malapit na bahay. So ayun yata, nakikita natin. Tingnan natin kung may naabot na nga. So yan na nga po. Kabila lang po ng wall ng bahay. Ito yung wall ng tubig. Ito po yung bahay. Ayan, meron na nga po talaga, inaabot na nga po talaga guys ng tubig. Ayan. At meron pa hong bangka. Ayan po siya. Mabilis yan guys. Kahit maulan kahit maulan guys, babiyahe pa rin si tatay. Parang may pan-deliver siya guys Ayan. Maulan talaga guys. So ayan guys, ipakita ko sa inyo. Ito na po yung simula ng pag-taas ng tubig guys. Nandito na po sa kalsada guys. Ayan. Yan na po. Papunta na po yan dyan sa mga bahay-bahay. Yan sa hanggang po yan dun sa unahan. Meron na nga po dun nasa bahay na. So yan po guys, yung talagang mababa yung lugar dito. At yan, may truck na rin na na parating. Parang titingnan nila kung galing po yan ng LGU ng Kamaligan. At tinitingnan po yata nila kung saan na mataas yung tubig at baka ililipat na nila ng i-rescue na nila, evacuation po baga. Ayan guys, mayroon na po silang umiikot na truck. Ayan, ano po yan ang Kamaligan, LGU Kamaligan. May basura na nga pala dala. May basura nga pala guys, dala. So ayan guys, hanap pa tayo ng iba ng mababa. So yan guys, tingnan nyo naman yung tubig, packet pa lang. So ngayon po kasi daw, sabi nila, ngayon daw po ay high tide kumbaga. So dagdag na yung maraming tubig, tataas pa. Kaya ayan, pumapasok po sa mga bahay-bahay nila guys. So ito pa guys, yung mga lugar na mabababa. Ito guys, kita natin na daanan. Pakita ko pa sa inyo ito. Isa pa to. Ayan. Abot yan dyan sa nindo. Sa loob, abot yan, tubig. So yan guys, ito talaga yung mababang lugar. Pero yun pa pagka sobrang baha, labot yan. Ito na lang. So yan guys, ito yan talaga. Maulan, sa 2 araw na ulan, ito na. Sige. Wag na. Loko ka. Nagbibiro lang. Talagang malakas yung ulan. Laging matubig. Aabot yan dyan. Saan po maabot yung tubig dito? Bagyong hanggang dito ang tubig dito sa kalsada. Bibig, aabot ng bibig. Aabot po ng bibig. Kasi yan dyan lang naman wool. Nasa wool lang naman. Kabilaan ng wool.
tubig na. No, sa ano na, dito na sa inyo. Kung wala to, pagka ng Esteban to. Pantay na. Kung wala yan, pantay na yung tubig dito. Oh, ganun po ba? So, yan guys, ito yung nagpapatunay na sobra talagang mababa. Talagang mababa to, ano tayo? Mababang lugar to. Dito yung dumadaan lahat ng tubig na galing sa mataas. Doon, parting Iriga, no? Iriga, Nabua, sa labasan nito. Saan na ba yung Kabusaw? Bukaw. Doon yung dagat na yun. Bukaw na yung labasan mga tubig galing dito. Lalabas. Doon nalalabas. So pala, sobra. Ilang araw na rin yung ulan, ano? Pangalawang araw ngayon tayo. So yan guys, sa 2 araw na ulan, ito kinalabasan. Siguro pag hindi pa to tumigil, mas tataas pa. Baka pwedeng umabot dun sa sinabi nyo na hanggang bibig pagka tumaas talaga yung talagang super lakas na yung ulan. Talagang malakas ano lang, talagang abutin. Ngaabutin. Oh, ganun po ba tayo? So, yan talaga. Mahirap talaga ang ano pagka sa tabing kalsada. Ano po? Mahirap yung mahirap ano. Nagkape na kayo tayo? Ayos na? Nagkalmusal na? Naninigarilyo kayo? Ano na bisyo nyo? O pambili na lang ng tinapay tatay? Sa'yo na? Hindi, sa'yo na tatay. Sige na. Habang mamaya-maya kasi maulan ho baga. Salamat na. Okay lang tatay. Salamat din at natanong ko sa inyo kasi hindi ko rin alam kung mababa ang tubig. Oo po. Ilan taon na kayo tay? Bibintahan mo na January. 70 na. Oo. 80 na ba yan? 80 na. Ano pangalan niyo tay? Rosilo. Marcelo. Presilo. Priscilo. Ano apelyido tay? Ano si? Ilan taon na kayo tay? 80 na. 80 na. So ayan ta. Yan guys, si Tatay Priscilo. Sorry guys. Baka mali-mali. P, oo. F kumbaga F. Hindi F. Ako yan lang. P lang talaga P. Priscilo. So yan guys, sa ganyang edad dito na kayo tumanda tay. Dito pinanganak. Dito ka na pinanganak. So halos alam mo na lahat talaga dito sa lugar na to kung oo. So yan tay. Maraming salamat tay sa pagtanong kasi nagtanong ako sa iyo. Sige tay, salamat. Bye-bye. Okay. Walang sasakyan na nakadaan dito. Oh. Wala dito, mana. Oh, kasi mababa po talaga to. Lubog na yung dadaan dito niyan. Okay, tay, sige, salamat. So, yan guys, ang ating video. Hanggang dito na lang po. So, napakita ko po sa inyo kung gaano kataas pag nagbabaha dito, yung lumalakas yung tubig dito sa may daanan ng tubig ng Bicol River. So hanggang po sa muli, huwag pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Ingat po tayo lagi kahit saan man po tayo sa Pilipinas o sa ibang bansa. Yan lang po, and God bless.